So isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay nandito pong muli para mag-update sa mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. So babaybayin natin itong lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so ito yung mga presyo ng bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market at kasama niyo si Pacman, ang malakas kumain ng bangus. Nagkano dito, Pacman? Piso lang, boss. Piso yun, lagyan mo yung presyo. Hindi kasi nagulo lang, boss. Ayun. Wala lang si Sherlock, boss. May Snorlax. Umuwi na si Snorlax. At boundary na yung balat niya, nakita ko paubos na. Dami 100 pesos kada piraso ng bangus dito ni Boy Bangus. Ito po yung 150 ang kada piraso. At meron din po 140. At meron din po 120. Ganyan yung mga kada piraso, no? Kada piraso ng lata ni Boss Maeng o Aka Boy Bangus sa Malabon Fish Market ng mga bangus kada piraso sa Malabon. So shout out sa iyo, Boss Maeng. Malaki na nga, nakita ko malaki. Ayos na ayos yung 120 ngayon, no? Baliktik pa na, Boss Lando. Baliktik pa lang, Boss Lando. Ayun, no? Dagupan na, no? Oo. Tsaka, ang sinasabi talaga dito, ito. Walang lasang putik. Okay lang yung madam. Ayan. Ni-round off na naman yung kanyang walang lasang putik. Salamat, Boss Maeng. At ito yung mga presyo. Presyo na mga pusit natin dito, no? 300 pesos per kilo. Ayan ang 300 pesos per kilo na mga pusit na inyong mabibili. At sabayan nyo na rin po ng tao ng talaba na bentahan din po dito sa 100 pesos na kada tao. At ito naman po yung mga hipon. At nandito tayo sa pwesto ni Boy Putik. Shout out sa'yo, Boy Putik. O, sabi ko, boss. 1.5k followers na sa Facebook, boss. Oo. Dakota na tayo. Magkano hipon mo? Isa lang. Sabi ko, boss, 1.5k followers na ako. May-discount nila 10 bawat isang bangus. Ayun, ang sinasabi ko kay Boy Putik, magaling, si Black Mamba. Yan po yung mga presyo ng kada piraso ng bangus dito, no, na inyong mabibili. Ano? Meron din po 140 lang po 140 sa libangan. at 160. Sobra na nga po eh. At ito po 110 si Boy Tilapia. Good morning, Boss Lando. Magandang umaga sa iyo. Shout Shout out sa out. kaibigan natin na 1.5 followers daw. Ang Oo. followers ka nakalanggam. Langgam pala, langgam na itim. Pero may discount ka na. Pangit. May discount 1.5. May discount po bawat isa, bangus. Bumili ka sa piraso, sandaan discount nyo. Talo ka lang, talo ka lang. No. Magkano ba yung ipon? Kapag ako may dalawang pa, lasang kuya ha. Ipon ko to, 80 lang At Boss Lando. 280 ang per kilo sa mga hipon. Tamang timbang. Hindi ka lolokohin. Yan si Boy Putik. Tamang timbang. Nasa tamang tao ka na. Ayun, nasa tamang tao talaga. Ano ba, Sing? Salamat sa inyo mga Lodi. Dahil ako yung pag-game followers, may discount kayo sa Tayo ay bawat lilipat isa. na, no? Yan, halimbawa. Salamat, Boy Putik. Shout out.
So ito tayo sa mga latag. At nag-iikot na naman si Boy Mais. Shout out sa'yo, Boy Mais. So ito po yung kilo ng mga tahong ni Moy Moy. 50 pesos kilo. Biglang baba mga presyo ng per kilo, no? At mga bagos kada piraso 70. Tapos mga tumpukan ng gulay. Mais, shout out sa'yo. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Oo. Salamat sa'yo, Boy Mais. Tayo ay mag-iikot-ikot muna. So ganito yung mga latag ng gulay dito sa latagan sa Malabon. At may mga tumpukan din po tayo ng sayote sa halagang 30 pesos. Yan po ay 3 piraso, 4 na tumpok-tumpok ng sayote. At dito yung mga manok. Good morning. At ito yung 130, no? Nakadabalot ng mga pakpak na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Mga manok na kalspoy yan. At backbone po natin ay yan po yung presyo, 100 pesos kada balot, kada plastic. Sa latagan po dito ni Ate Rogie sa Malabon Fish Market. Manok nila yan. Salamat po at sa mga presyo ng gulay. Yan po yung mga presyo ng ating mga gulay sa Malabon. At mga prutas. So prutas, gulay ang mga makikita nyo rito sa bandang gitna na. At ito naman yung mga iba pang latag dito. Kung nag-aalap din kayo ng mga panghimagas, ayan po, meron po kayo mabibiling puso kamote, botche, ayan, karyoka, no? Yan ay murang-mura po ninyo mabibili dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Masarap na panghimagas ngayong araw ng umaga. Shout out po. Good morning, good morning. Ang laki, no? Ng isda. 150 per kilo. Shout out! Shout out! Shout out! Yun, o. Sap-sap ni Bito. At ito naman yung mga latagan dito. So, tahong. Sandaan po, ma'am. Ito isdang mamali. Kaya malaki yung isdang mamali, no? Mga alimango ni Boss Loren sa Malabon. Ayan yung mga laki, no? Dapat mabiya, alimasa. Yan po yung mga presyohan dito. Alright, so tuloy pa tayo sa ating update dito sa Malabon Fish Market para makita pa natin yung ibang mga latagan na kanilang bentahan. At yung mga galunggong dito sa latagan, meron tayong 150 pesos tumpukan. At ito yung mga isdang pangatin. So sapsap ay 100 pesos. So yan po yung mga latag dito. 140, no, sa mga bitugo, makoko. So shout out sa iyo, TJ, happy birthday. Happy birthday sa iyo. Tama na kamatis talaga. Ito yun na lang yung latag ni Kuya Ricky na mga isda na ating naabutan sa kanyang pwesto. Pa-sold out lahat ang mga latagan dito ni
nauubusan na siya ng mga latag sa isda. No? Ayan, Kuya Ricky, salamat po. Salamat. Yan yung mga napunta natin sa mga latag ni Kuya Ricky ng mga seafoods na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Paldo. Yan, 250 sa kilo ng mga hipon. Ayan ang mga presyo, 250 per kilo ng hipon. Wala pa eh. Next time, pagbalik. Yan ang mga hipon natin na dati bagsak presyo, no? Bagsak presyo yung mga hipon dito sa Malabon. Yan po yung mga isdang tumpok. Yan po yung isdang alumahan na maliliit. Mga limango, 280 per kilo, maliliit. At ang ating mga pusit lumot o bagsat, kasama na rin, no? 250 yung mga per kilo. Grabe, no? Lalaki ng mga bagsat nito, sarap sa adobo. 250 per kilo. Meron din tayo dito 250 sa mga pusit na maliliit. At yung mga fresh na latag dito, 60 sa mga lapad. Meron tayong tamban. Meron tayong masasarap na isdang salay-salay gito. Paglaki sa lengga, no? Ito yan, no? Nalis-lisan mo yan? Opo, yun na ang kariskit na iba. So, yun yung mga latag. Tay, magkano salay mo? 120 kalate. 240 kilo? Oo. Ito, magkano? 250 kilo. 240 kilo, mga salay-salay. 100 dyan. Sarap sa pangat, no? Mga bagong dating. Bagong dating. Ganda ng salay-salay ni ate. Ganda nga, yung panalo. Panalo, sarap yung Bili paksiw. ka na, kuya. Ha? Bili ka kalahati. Oh, bibigyan ko natin. Sarap yan, pangat. Salay-salay, 240. Kalahati, 120. Hindi pa ka masobran to. Eh, wala Hindi, wala pa yan. wala pa yun sa ano. Tangguhit. Alright, so ito po yung ating pinamili na salay-salay ginto dito po sa Malabon Fish Market. 1 kilo po, no? So napakamura ng presyo. Sa halagang 240 ay may 1 kilo ka ng salay-salay ginto o paglaki sa lengga. So yun po yung ating pinamili ngayong araw po dito, no? At tayo ay iikot pa at i-update natin yung mga latagan dito ng mga presyo ng hipon. So presyo ng mga hipon dito ay 240 ang mga per kilo. Yan po ay 240, Alin? no, na tumpok hipon na bentahan sa per kilo. Ang mga presyo ng mga tilapia ay 120, no? 180 sa mga kada piraso ng bangus. At ito yung mga salay at alakaak, salay ginto naman dito, tapos bisugo, tapos kitang. Yung mga fresh na mga latag dito, no? Ayan, no? Oo. Ganda ng isda, oh. Kitang, alakaak. Ayan, no? Salay ginto. Fresh na fresh, no? Yan ay mabibili yung fresh dito sa pwesto sa Malabon Fish Market. At 340 naman dito sa kilo. Hipon at isdang gagaong, isdang alakaak. At meron din po mga alimasag dito, no? So tilapia po dito ay 80 pesos per kilo. Good morning. Ito yung cream dory ni Aaron, no? Sa Malabon na bentahan niya. At may mga ulo. Cream dory.
tumipayan dito. Tama ba yung animatic fix? Kawawa naman. Iwa, wag na daw. Sige. Alright, so bangus, 3 piraso, 150. Dito mga isdang barakuda na latagan. Ayan, 200 pesos kilo. Masarap. 200 na lang. Kanina kuya, umaangkat. 220 yan. Mga barakuda, no? Ha? Ayun yung maliliit na niluto nito ko, di ba? Ganyan paglumaki. Yan po yung mga barakuda at ito yung mga isdang imelda na latagan, na naka-slice na. So ganito naman yung mga latagan dito. At ang ulo naman ay 100 pesos tumpukan, no? Alright, yan po yung mga latag dito. At tumpukan ng mga hipon sa halagang 50 pesos. 50 pesos to 40 per kilo. So ayan na po yung ating mga ina-update sa kanilang latagan dito sa Malabon Fish Market. At wala gaano tayong latag dito, no? Pa-sold out ang mga latag. Wala nang latag dito at nagtiktupan na. Aktipat na tayo mga lodi. Diyan na kayo. At sa mga latagan dito sa bandang dulo. Good morning. At tayo ay umikot lamang po. So ito yung mga latag na ating nakita rito. Mga tilapiyang Batangas. Shout out sa'yo pre, good morning. Kahapon, di na matumal pre, kahapon daw bagsak ka. Oo, nalasing. Nasobrahan ba? Nasobrahan. Ganda na lang, maliliit. Ayan ang mga tilapiyang Batangas dito na 100 Wala na, pesos. naubos na. Oo. Pre, thank you. Ito mga hipon naman ni Paring Brian sa Malabon. Oo, wala nga eh. Alright, yan po yung mga in-update natin dito sa Malabon Fish Market. At marami din sa ating mga kababayan, no, na nandito. Ang mga hipon po ngayon din sa Malabon ay bagsak presyo. Lalo na itong isla na nabili natin. Ito ay presyo 240 ang per kilo. Napakamura talaga. Salamat po. Ano? Boss Lando Explorer. Sa YouTube channel, tsaka yung Rolando Rivera Jr. sa Facebook naman po. Yung dalawa po. Pagka-upload ko po rito, ng isa, yung sa Facebook naman. Para yung isa lang. Salamat po, thank you. Shout out po. Saan po kayo galing yan? Sa Tunsuya na. At dito sa Tunsuya po. Kami nagpusit, paninda, pangiyaw. Pang-iyaw. Sige pa, salamat po. Ingat po. God bless po. Alright, so shout out sa ating mga OFW, no, na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga content creator, shout out sa inyong lahat. Burnox TV. Tayo ay paakyat na sa itaas at dito na matatapos ang ating vlog. So Lisaw Laurente, shout out sa inyong lahat dyan. Tony Vlog, shout out. So maraming sa ating mga kababayan ang nandirito at maraming salamat din po sa mga pagsubaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer. So sa mga nagla-like and share ng aking videos, maraming salamat po. At nandito po tayo sa bentahan ng mga suka na ganun pa rin po ang mga presyo. Good morning po, shout out po. At ang mga presyo ng suka ganun pa rin po. 60 pesos suka po ng Antique. Yan po yung isang malaking bote, no? 60 pesos at meron din po 20 pesos. Tama po, 20. Yung maliliit naman po. So dito punta na kayo sa Malabon Fish Market at makakabili po kayo ng mga ganitong suka ng Antique. So salamat po, thank you po. Thank you po. Salamat po. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa Malabon Fish Market.
Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Tanong akin na, sa'yo yan. Baka gamit ko, kunin mo, Jo, ah.